Itong rice cooker na po ito mga kadiskarte pinaayos lang sa akin. Ayaw din siyang uminit. Yan ang magiging topic natin sa ngayon. Kung paano natin painitin ulit itong rice cooker na to. Hello, magandang araw, magandang oras mga kadiskarte. Narito naman po ang inyong Kuya Tony para sa isa naman pong panibagong video nating tatalakayin. Itong rice cooker na po ito mga kadiskarte pinaayos lang sa akin. Ayaw din siyang uminit. Yan ang magiging topic natin sa ngayon. Kung paano natin painitin ulit itong rice cooker na to. So pero bago ang lahat, hinihiling ko naman po sana mag-subscribe muna kayo sa aking channel. Paki-push na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa mga susunod po nating mga videos. So, umpisa na po natin mga kadiskarte. Ayan, kalasin muna natin tong back cover nya. Ang unang-unang nagiging dahilan ng hindi umiinit na rice cooker mga kadiskarte, ito. Para sa mga hindi pa po nakakaalam, mapapansin niyo po, meron po siyang fuse. Ito. Ayan. Ayan. Bumibigay na yan, pumutok na yan, kaya hindi na siya umiinit. Yan ang unang-una yung titignan. Kasi bago masira pa itong iba dito, ito muna yung unang-una. Kaya ito muna yung unang-una yung titignan. Itong fuse nya. Ito yung fuse nya mga kadiskarte. Pumutok na to kasi halata naman kahit hindi mo na sunog na. So papalitan natin to ngayon. Wala ko ng bagong fuse. $2,000 years later. So mga kadiskarte, ito siya. Yung bago. Ito ilalagay natin. Pero bago natin ilagay, kailangan linisan muna natin yung terminal nya. Kasi kinakalawang na. Ayan, kinakalawang na to. Kaya kailangan dapat malinis yan para maganda yung contact ng kuryente. Napapansin ko kasi minsan doon sa mga dumadaan dito na bumibili ng mga bote bakal, may nabibili silang mga rice cooker na ganito. Tinatapon na lang nila yon, binibenta na sa bote bakal kasi ang alam nila wala nang pag-asang magawa pa, or hindi naman may pera sila na pambili ng bago. Pero para sa akin, i-repair na lang, sayang. Yan, kakabit na natin yung bagong fuse mga diskarte. Yun. Tapos yung kabila. Yun. Yan, higpitan na lang natin para hindi kumalas. Tansyahin nyo lang mga kadiskarte yung higpit nyo kasi baka mabasag yung asbestos na kinakapitan nya. Mas lalo kayo magkaproblema. Ingat-ingat lang, hine-hine lang sa katamtamang higpit lang ba. Tapos subukan natin saksak. Tignan natin kung iilaw tong indicator nya mga kadiskarte ito. Kung iilaw to. Pag umilaw, good. Sabi mo na. Nakikita ang ilaw ba? Natin kung iilaw. Yun. Iilaw yung red. So ibig sabihin okay na yan, iinit na yan. Pag umilaw yung red, hintayin natin ng konti. Kung
iilaw na to, iinit na tong heater niya. Yung nainit na mga kadiskarte. Okay na. Okay. Pwede na siya. Babalik natin yung cover. So kung nagustuhan nyo yung video natin, pa-subscribe naman po. At paki-push na rin yung notification bell para sa susunod nating video ma-update ko po kayo. Sasara lang natin tong takip. Okay na to, wala nang problema. Magana na siya. Sana nagustuhan nyo itong video na to mga kadiskarte. Okay. Okay. Yan. Okay na. Tapos na. At bye-bye. Maraming salamat.